In-expect ko talaga to. It's season of giving. Ito matapil. Karon ang gateway, guys. Like, hilom ang people. I'm going to Shake Shack. Nag-grieve ko. Kita ko sa vlog ni Tita Small. Maon sila Shake Shack. Look at this. Ito. 17 na na. 17,500 pero... Katong ako bitaw.
Katapat ako, amang iparento ni mo og 18 tanan kay credit card ba to? Nakala ko 17. Eh sa Apple Store mag-24, mangguro na. Ay, yung ate, panikas to, kita to. 16. Sa una, 16 pero karon mang 13,500 na lang. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. I'm back in shut down nga, sorry. I'm back in Manila. And mag-office na ako. Kabalo mo guys, last year, super homesick kaya ako pagbalik na ako sa Manila. But now, no, kay sa Friday, abot sa Tigram pa here. Tapos next month, abot sa Papa here. Tapos pagka-March, mulit na po ko. So like, okay, no homesick. Hi. Hi guys. I'm back. Listen. Parang feeling ko. Guys, inantay akong gift from Nolly. Pero hindi ko nga sure eh. Baka hindi pala ako kasama sa Eto na. Ay, calculus. Guys, andito na yung gift ko. Guys, pang madyong niya. May likas na mag-madyong. Feeling ko ano to, baraha. Alam, wait lang, let's open. Thank you. Cash ba to? May cash dito? Pero may pa... Uy, Wow. pumapili oh. Wait lang. Itong green kasi Wait lang guys, tignan nyo. Asan na si Rin? Wait lang, kunwari hindi ko makita. Kunwari hindi ko alam. Charot. Wait lang. Alam, bakit kahoy? Uy, susi yan! Ano yan? 299 ring. Actually, pinag-uusapan namin ng kanina. Guys! Wow! Pangarin din na. Pero talaga, Baka, first time kanina niya pa Uy, alam mo kasi kanina, guys, ang saya ko. Kasi may second name eh. Parang ako talaga. Kasi kanina si Rin, nagsa-cellphone, nakaganon. Sabi ko, ay, ang cute naman yan, may pangalan na sabi nila. Regalo to ni Noli. Sabi nila, ay, hindi ko wala alam. Actually guys, alam ko na, in-expect ko talaga to. Nasa ano ko dyan? Nasa Ang maloob ko ganda. dyan. Dapat di siya kasama.
Ayan na. Ay, baliktad. Wow, kabog. May property. Don't touch me. Oo. Thank you, Nolly. Welcome. 150 po kasi tapos na po yung New Year, tapos na po yung Pasko. Ayan, so nice. Be, saan mo ito pinagawa? Wala kang dami na nangyari. Oh, ayan, Parang, recording. Ngayon pa lang ako magre-record. Kaya pa mag-chikahan. Hi, guys. galing po sa CR si Princess. Ano, kalahati ng video. Be, ganun mo pa. Paano? Like, Uy, baka malaglag. Si Princess. Ano gano'n? Ang lapit naman sa mukha. okay lang yan, naganda ka naman. Alam niyo po ba si Princess? Kanina nandito siya, nakaupo. Pero while we have our conversations, our discussions with the audience, yung isa naming friend, tuwang-tuwa sa kachat. Tapos biglang nag-CR. Nag-video ko. Ay, Pagdating dito, pagod na pagod. Parang tagal ko sa CR, oh. Sabi niya, huy, success. Eme lang. bye-bye. Bye, see you again next year. Bye-bye. Magra-ramenagi kami. Wow! Thank you, Yabo! Spell. Hindi ko ngayon alam yung ano ba yun. Kasi ang alam ko lang, Pinkay. Joke lang. Nagjo-joke lang, ito naman. Nagjo-joke lang. Pero yung libre mo, hindi yung joke ha. Oo, Abangan pa rin namin yun. Oo nga. O, di ba yung mapanakit? Balik na lang sa... Off naman. Niregaluhan na namin siya ng ganito. Ang dami ng regalo na tanggap. Kami yung regalo tanggap. Ganito. Yung Uy, meron pala ako. mas may matatanggap pa siya ngayon. Di ba? Ang dilim namin dyan. Kita ba ako? Ano kasi? Bye na, guys. Uy, meron Uwi pa na daw ako. regalo. Guys, parang na-konsensya na talaga. Parang next week kailangan may guys, pili din kayo. Required. It's season of giving. Alin mas masarap? Ano masarap dito, be? Lahat yan. Take Ano all mga na ito na? Ano masarap dito, guys? Ayaw na sabihin. Kasi Ito yung may masarap. Ayoko ng dark. X to. Bala ko. Assessment. Alin dito yung masarap? Ay, wala